Ngayon may tanggap ulit tayong Dydin welding inverter. Ang model yan, DDI W300, so 300 amperes na welding. Yung welding na to, galing na to sa ibang paggawaan, siguro mga ilang buwan na doon. Pinull out ng ni customer. Tapos dinala sa atin kasi nga medyo matagal na raw, hindi pa rin nagagawa. Yung sabi nung may-ari So yung problema ng welding na to, pakita ko pala. So on natin yung extension. So bali yan yung problema. Patayin natin yung ilaw. Yan lang yan. Patayin na natin yan. Hanggang yan lang. Nagbi-blink. Yung problema ng welding na ganito, madali lang namang ayusin to nagbi-blink ng ganyan. Kasi dapat bago nyo buksan yung unit, may idea na kayo na kung saan nyo titirahin o saan nyo re-repairin yung problema para hindi na kayo kapa ng kapa, na hindi na kayo nangangapa kung saan nyo titirahin ng ganitong problema. Yung iba naman, kaya ako naman yung mga welding na ganito, Dydin, sa dami ba naman natin ng welding na ginagawa araw-araw. So, na tayo? Pinakamabigat na problema ni Dydin. Kabisado ko na alam ko na kung paano hanapin, paano i-troubleshoot sa isang tingin pa lang. So, nagkakaroon tayo ng yung memorization ng problema ng unit. Yung mga iba naman na nag-DIY at saka ang gumagawa rin ng mga welding nito, nahihirapan sa mga ganitong problema. Minsan, kaya ang iba tumitingin sa YouTube para makakita lang ng kung saan titirahin kung saan titirahin yung problema, saan banda ng board titirahin, Pero dapat kasi hindi kayo mag-rely dun sa ibang technician na nag-upload ng mga problema ng unit sa YouTube, Magkaroon lang kayo ng bang tawag dun, nung guts, at saka magkaroon kayo ng idea paano i-trace, paano hanapin yung mga paa na yun. Kasi pag marunong kayong magbasa ng diagram o marunong kayong magsunod ng bawat component ng welding na to, saan yun papunta, malalaman nyo at malalaman nyo rin konting-konti na lang yung gagawin yung ganun. Pag tingin nyo ng problema ng unit, alam nyo na kung saan nyo titirahin, hindi na kayo mangangap. So bali dito, buksan muna natin yung unit na to, kung tingnan natin kung anong ginalaw ng technician dito. Post ko lang yung video. Balik tayo dito. Ito na yung loob, So visual inspection tayo. Yan, ginalaw na rin. Yung isa hindi ginalaw, yung isa ginalaw. So tama naman yung hinala niya, kaso nga lang, ewan, ba't hindi tinuloy, Pero may mga dahilan kung bakit nagbi-blink yan. Tsaka wala na masyadong ginalaw dito. Ito, ginalaw lang dito, yan. Bali, madali lang naman dyan. Kahit na anong galawin dyan, kayang-kaya nating ayusin to. Kahit sa pinakamahirap na problema ni Dydin, kaya nating gawin. Pagka na kasi, na sanay na kayo ng kahit na anong problema ng unit na ginagawa nyo, magkakaroon kayo ng pattern memorization, kung ano yung mga problema na yun. At saka isang magandang feelings ng technician, pagka hindi ka nanood ng kahit na anong video tapos nagawa mo yung unit na hindi ka na tumitingin, mas maganda yon kaysa nanood ka ng video kung saan mo lang titirahin yung yung problema. Nagawa mo nga, kaso nga lang nanood ka, wala namang problema doon, kaso nga lang hindi ka magkakaroon masyado na magkakaroon ka ngayon ng idea sa bawat re-repairin mo. Sana may na-upload na ganung problema sa YouTube para malaman mo kung saan titirahin. Huwag ganun. Bali, linisin ko lang yung unit na to sa labas gamit yung compressor natin. Tapos balik tayo dito sa loob. Balik ulit tayo dito Bali, tatanggalin ko lang yung eto. Tapos maglagay lang tayo ng ibang power supply para hindi masyadong delikado habang nagto-trouble tayo gamit nito. Baka may masagi tayong ibang pyesa, masira pa. Para iwas disgrasya, tanggalin muna natin yan tapos lagyan natin ng ibang supply natin. So post ko lang ulit tapos yun na, maglagay na tayo ng bang power supply dyan. Balik tayo dito ngayon bali natanggal na natin yung Pares transformer power supply natin. Dito pala may mapapansin kayo pag nagbi-blink yung ganyan, tingnan nyo yung tatlong resistor na yan. Yan, yung isa, yan, may sunog yan ng konti, pero buo pa naman siguro yan, pero kailangan nyo ng palitan yan. Pag nakita nyo yung ganyan, walang duda, may problema kayo dito sa dalawa, alin man dito. Pero para makasigurado kayo na talagang may sira to, testerin muna natin yung signal. Kahit
ginagamit lang yung analog. So siset up ko lang yung camera. Bali ngayon magte-test tayo. Lagay nyo lang yung test rod dito sa dulo ng MOSFET natin na IC type, yung N channel at saka P channel na magkasama. Tapos set nyo yung analog tester nyo ng 50 to 10 to 50 volt AC. Tapos titingnan nyo kung gagalaw ba yung tester para ma-confirm nyo kung yun ba talaga yung sira. On na natin yung yung welding. Yan, pumitik na yung relay. So wala kayong makitang gumalaw yung tester natin. So, wala tayong signal. So isa yan sa dahilan ba't wala tayong makuhang signal. Baka may sira yung natin, N channel at saka P channel MOSFET natin. Ayan, gumagana yan Bali ngayon magpalit tayo. Tanggalin natin yung IC na yan, yung dalawa. Tapos tester ulit tayo. Tsaka palit na rin tayo dito kasi sunog na yan Bali hindi kita mahirap. Sa gabal kasi yung cellphone natin. Bali balik na lang ako pagka tatanggal na yan. Bali maglagay lang tayo ng temporary na resistor dito Bali tanggalin ko na lang yung board para natin. Maayos nating maikabit yung dito. Tinanggal nating IC. Kailangan nating palitan ng bago yun kasi may sira yun Kasi dito pag ginanyan, okay naman. Kung kaya yung kung mahinang nyo ng maayos, wala naman problema. Pero sa akin, kailangan ko nang tanggalin para maayos natin yung paglagay. Saka may quality naman yung gawa natin pagkabigay natin kay customer. Sana sa lahat ng gumagawa, kailangan may quality yung gawa nyo. Huwag lang kayo ng gawa. Tsaka nasa inyo na rin kasi kayo naman yung gumagawa Kung gusto niyo lang magkapera, wala kayong doon sa gawa nyo, ayos lang din. Pero sa akin, hindi pa pwede yan. Pause ko lang ulit yung video, tapos balik tayo pag natanggal na yung board. Bali ngayon balik tayo dito. Magkabit na tayo ng bagong pyesa. Linisin muna natin dito saglit. Bali, ito yung parts na ipapalit natin. Yan. So, ito rin. Bali, nabuo na natin magte-testing na lang tayo kung okay na ba yung gawa natin. Nakikita nyo naman yung pinalitan natin. Yan lang yung pinalitan natin at saka yung resistor. So bali, naka-on na yung extension natin. Tapos tingnan natin kung magbi-blink pa yung display. Paano ba to? Dito na lang natin lagay yung test prod kasi isa lang kamay gamit natin. Tapos yung ayan, pwede kaya dito rin. So bali yan. Tapos testing natin kung magbi-blink pa ba. So yan, gawa na. Tapos yung voltage output natin 52.1. So wag niyong alalahanin yan kasi nagbabago yan. Kung mataas yung supply nyo, tataas din yan. So subukan nating i-adjust to. Yan, 303 amperes. So yun, wala na, buo na. Bali, testing na lang natin i-welding to sa labas Pause muna natin yung video tapos mag-welding na tayo sa labas. Bali, andito na tayo sa labas subukan na natin tong i-welding kung makokontrol ba natin yung amperahe nito. So natin. So ayan. Tapos testing tayo ng yan 86. Yan, na-adjust naman 180.
Bali 300. Yan. Na-adjust naman na. O, balik tayo sa yan, 100 lang siguro, no? Tingnan natin. Tapos welding tayo. Settings 101. Nandito na tayo sa loob, ano? Bali, nabuo na natin si Daidin. Yan. Bali, yung pag-welding natin dun sa labas, wala naman tayong naging nakitang problema. Pagkatapos nung palitan natin yung pyesa, bali, nakukontrol naman natin mula mababang amperahe hanggang sa pinakasagad na amperahe niya na 300. Bali, ito na yun. So, pagka naka-encounter kayo ng mga ganitong welding ni Daidin, yung ganong problema, yun yung tandaan nyo, yun yung isang problema. At saka pagka may nakita ulit tayong may dumating ulit dito sa atin na ganun ding problema, tapos nagpalit na tayo nun, hindi pa rin makuha, may turo ko naman sa inyo paano susolusyonan yung mga ganung problema pag nagpalit na kayo tapos ganun pa rin. So hindi natin pahabain yung video, hanggang dito na lang siguro, ano, kita-kita ulit tayo sa next video. So maraming salamat, hanggang sa muli.